Hi everyone! So, ayan na nga po, nakikita ninyo, nasa ibang lugar na naman ang Mami Kish ninyo. Nandito po tayo sa Hong Kong. At bago ko ipakita sa inyo yung mga activities na gagawin natin dito sa Hong Kong, isishare ko muna sa inyo magkano yung magagastos ninyo on your way here. Lalo na kami, galing Malabon, papunta dito sa Hong Kong. Medyo magulo lang ang buhok na Mami Kish nyo, ha? But without further ado, eto na ba ang breakdown! Ayan, nasa Grab na po tayo. It's currently 7:58, mag-alas 8 na po. Ang ating unang bill ay 840. So, Grab papunta doon sa Airbnb na i-rent natin for tonight. The adjust is here. Ready? Ay. Pagod na yan kasi ang dami na ginawa. Wala, hindi mo, na-miss ko si Kuya Cody dahil sa mail Cody ko. Meron kasi siyang biniling mga fish na gusto niya isama sa Hong Kong. At syempre, ang Mami Kris nyo, ito na naman, nakasuot na naman yung ating anti-snoring device. At wala pa akong kaayos-ayos. Kasi matutulog muna tayo, mamaya na ako magpapaganda. You make me feel oh so warm. You see me, I am in love. I feel so loved all the time. So nandito na kami sa lobby ng 81 Boulevard Hotel. 81 Boulevard, basta 81 Boulevard yung pangalan ng Airbnb natin for tonight. So ngayon, magna 9 o'clock na. Medyo na late kami. Supposedly dapat mga around 5 kami pupunta dito. Kaso alam niyo naman, pag naghahanda na ng pag-alis, sa dami mong i-check, dami mong i-double check. So ayan, so nandito na yung gamit natin. Nag-Airbnb, nag-grab tayo papunta dito kasi ayaw namin i-park yung sasakyan dyan sa airport kasi mahal. So ayan, nag-grab muna tayo. So si Liam, ang haba ng tulog kanina. Kaya pahinga din itong bata nito habang naghahanda kami. Hindi na may nakasolid na pahinga. Ayun na si Mami Chris, nagre-register. Hintay na lang namin yung contact person para papasukin kami sa Airbnb. Eh, ayun na nga. Nakalimutan ko sabihin sa inyo na dumaan nga pala tayo sa Skyway. Kaya may additional na. Yung pagpasok, 129. Tapos pag-exit, 170. O yan, lalagay ko na lang yung total sa screen. Yun yung pamasahe. Papunta pa lang dito. So, inaantay ko lang yung housekeeping nung nakuha namin na isa masaya. May batang masaya. And guys, today, andito na tayo sa hotel namin. Akaako punta tayo sa Naiya eh. Ayan, Naiya o, pagtawid mo. Airport na. Inaantay lang namin yung housekeeping para makapasok na kami sa loob. Etong si Liam, tinatanong niya kung naligo na daw ba siya. Ligo, maliligo ka daw. Ba't tayo mo maligo? Kasi naligo na ako eh. Pamoy nga. Asin. Andito lang kami ngayon sa aming Airbnb. Ito yung aming na-rent na room. Actually, I was contemplating if mag-airport lounge ba kami para may pagkain na, no? Tapos, alam ko, meron din doon na, may nakita kasi ako sa TikTok, sabi meron daw doon na capsule room na pwede ang family. Pero mga around 3 to 4,000. So, iniisip ko, kung mga ganun lang din ang magagastos ko, hindi mag-Airbnb na para malawak, no? Kasi baka hindi kami magkasyang tatlo, oo, kapag sa isang capsule room lang. Tapos, eto palang place na to, ilalagay ko yung link nito sa Airbnb doon sa baba. Alam nyo, nahihirapan ako magsalita kasi nangugutom na ako. Tumunog na yung air fryer. O, siya, sige. Ang presyo pala nito ay 3,195 para sa amin tatlo. So, ayan. Itutour ko lang kayo mabilis, tas kakain na ako ha, para hindi nasabaw yung utak ng Mami Chris. Imagine niyo na lang ha, ayan yung pinto. Ito lahat ng gamit namin. O, ang stroller, ang aking hand carry, dalawang maleta. Nilagay ko lang muna dyan. Yes, at saka may kotse si Liam. So, dito, bubungan sa inyo, may malinis tayong kitchen dyan. At meron tayong induction stove, may air fryer na kung saan ako ay nag-init ng paborito kong Popeyes na fries. Ayan, tapos mga usual amenities. Meron tayong mga appliances dito at saka tingnan na natin. May freezer! Tsaka meron tayong ref. Order tayo ng ice cream mamaya. Tapos meron tayo ditong maliit na, ano ba to? Ano tayo dito, Daddy?
dining counter. Dining island. Oh, basta dining island, ayun. Ang ganda, oh. Tapos nilagyan nila ng tatlong panel ng salamin para mukhang malawak. Actually, yan na yun. Ito na yung kabuuan ng kwarto na to. At meron tayo ditong electric fan, may vacuum, malaking TV. Ito, sofa bed ata to. Pwede mo siyang buuin kung mas marami kayo. Pero feeling ko lang, baka mga apat, sobra ng sikip dito, no? Sobra yung apat. Tatlo, mm-hmm. 3 to 4. Siguro kung dalawang adults, dalawang bata. Pwede, oo. Oh, pero kung adults kayo, sobrang siksikan kayo. Oo, mas maganda hanggang mga tatlo, max. Matutulog tatlo lang yung apat. Oh, tulog lang. Oh, ayan. Ang ganda, di ba? Oh, tchin! Tingnan natin yung CR. Nabinyagan na na, syempre, ni Lia Mire. Oh, ayan ang Lia. Ay, ayan. Sabi sa inyo, lusong na yung utak ko eh. Oh, ayan natin CR. Maganda, malinis. Tchin! Hi! Oh, siya. Kain na muna ako. Balik ako, kaya in a bit. Gising na po ang lahat. It's 3 in the morning. Maya-maya, aalis na kami. Gising na ang Liam, Daddy Justin, nakatulog-tulog na kahit paano. At ang daddy, eto na. Sabi niya, dapat hindi na daw kami nag-Airbnb. Pero try lang natin, malay nyo lang, no? May sense of comfort yung nandito tayo na malapit lang. Kasi meron palang, ano, tawag doon, transport strike. Eh, baka mahirapan kami makakuha ng Airbnb. Ano tag dito? Grab doon sa Malabon. Kaya sabi ko, lapit na lang tayo. Pa rin to na. Magano. Okay, ladies and gentlemen, matagal-tagal na rin nung huli akong sumakay sa Philippine Airlines, kaya everything looks so foreign to me. Hi! Liam, would you like to say hi? Hi ka muna sa kanila. Hi, go! Hi guys, nasanay na tayo, maganda, bago na to, oh. Bago na to. Sanay ka kasi Cebu Pacific eh. Alam mo, inabot pala ng 228 yung aming Grab. Ayan, ini-screenshot ko, sinisend ko. May GC kaming tatlo. Doon ko sinisend yung mga gastos namin. So far, tingnan natin, magkano na ba nag-gastos natin? Lalagay ko na lang sa screen, pero mag-check-in muna tayo para chill-chill na lang tayo in a bit. Ito, maganda. Nasa naiyan na tayo. Sa Terminal 1, ang ganda. Tapos meron pila. Tapos yung 3NGO0 Hong Kong sa akin nun. Tapos nasa Anong tayo? Anong airlines? Philippine Airlines. First time ni Liam magpal. Are you excited? I want to be excited. Hindi kasi natin tinatanggal. Okay, update tayo ng ating mga gastos. Tayo po ay nagbayad ng travel tax for 4,050 pesos. At maliban pa doon, tayo po ngayon ay nasa kainan. Buti na lang may Subway dito. Ayan. Order kami na Subway. Nakain na ni Daddy. Asa yung resibo ng Subway, Daddy? Ayun. Order kami na Subway. Taga lang sumayad yung sleeves ni Liam. Anak, mainit pa. Order kami ng Subway. Magkano to? For 705 pesos. At umorder si Liam ng pizza na 180 pesos na hindi kami pinigyan ng resibo. Medyo mainit pa. Ito yung muntika nang mapaso si Liam kanina. O di, ayun, kain lang muna tayo. Naiintindihan ka dun, love? Wala. Yung pizza niya, parang roast piece ata ako kasi syempre, i-open nila. Sobrang init. Ang gusto nili yung room temperature. Ha? Kakakoy din. Eden yan. Eden cheese, your favorite. Ako, sad lang yung order ko. Kaso, sobrang sad ng lettuce nila. As in, nalulusaw-lasaw na. Thank you.
So ayan, nandito na kami sa Hong Kong. Nakuha na rin namin yung baggage namin at medyo smooth, hindi lang medyo. Maganda yung experience namin with PAL. Ang bilis nung ano eh. Ang bilis nung disembarkation, ang smooth din nila. Delayed lang kasi late daw dumating yung eroplano. Supposedly by 7:10 nagbo-board na kami. Pero yung eroplano nandun siya parang mga around 7:10-7:15 pa, kaya hindi kami nakapag-board ng on time. Pero 8 o'clock supposedly, 7:55 dapat nakaalis na yung eroplano. Pero hindi naman malayo, parang mga 8:20 nakaalis na rin kami, 8:20-8:30. So ayan. Liam, hello. How was your trip? Hello guys, today nabunta tayo sa Tumikas to or today na lang or mamaya na lang. Hindi ka pa nga, hindi ka umabsent ka nga eh. Ngayon nandito na tayo sa may arrivals na A na section kasi meron tayong kukuning mga SIM card. So nalagay ko na yung SIM card nun sa akin. Nag-order kami ng unlimited data na SIM card na pwede namin gamitin sa Macau sa Klook. So ayan, magagamit ko na yung aking cellphone. Yes. So the thing is, hindi kami mahilig mag-rent ng mga pocket wifi kasi kailangan magkakasama kayo para connected kayo sa internet. Eh minsan naghihiwalay kami mag-asawa, kaya talaga we prefer yung mga SIM cards. At saka ang maganda kasi sa SIM cards, hindi mo na kailangan ibalik yung aparato kapag paalis ka na, lalo pag nagmamadali ka, di ba, magiging cause of delay pa yon. So ilalagay ko yung link nitong SIM cards na ito doon sa description box sa baba. Dito pala ako pumila kanina. Hiningi lang pala nila sa akin yung aking passport, tapos sila na yung nag-register para ready salpak na ng SIM card. Tapos i-on mo na lang yung mobile data at ready mo nang magamit. Bus na kami, everyone. So, si Daddy Justin nyo, magkano inabot nito lang? $104. Papunta to dun sa Airbnb na nirent natin. At si Liam nyo, enjoy na enjoy. Kasi kunwari nagda-drive siya. Dito kami sa taas ng bus sa Makay. Para maiba naman, nakakatuwa. Ang saya lang. So ayan, ang pan-entrance, ito yung ating pinto. Dito ko na lang muna pinark yung ating stroller. And on this side, meron tayong maliit na kusina na very, very functional. Teka lang, ano ba yan? Sorry, medyo masigit kasi yung kwarto. Meron tayong washing machine, meron tayo dito mini ref, at saka meron tayong rice cooker. Importante yan. Nagbaon kami ng rice. Ang mahal ng isang cup of rice dito, nasa 140 pesos. So yung mga utensils nandun sa taas na party na yun. Pinakuluan ko na rin yung heat packs ko para kapag ako po ay naglakad at masakit ang likod, ayan, gagamitin ko mamaya. Tapos meron tayong CR dito. Ayan siya. Okay. And pagpasok mo, medyo tight lang yung area ng ating CR. Pero ang maganda dun, malinis naman siya. And shower. There we go. Sarado na natin. Tapos ito, may sapatosan tayo dito sa side na to. And ta-da! Ito na yung ating dining area. Tapos ito po yung ating mga maleta. Naka-park dyan. Sabi ng Daddy Justin yung, ligpitin na lang daw namin tong sofa bed na to para dyan na lang ilagay yung sofa. Tawag dito. Yung maleta. Kasi sabi ko, ayun, okay naman sila dito. Tsaka para dalawa yung higaan. Snug na tong room na to para sa apat. Siguro mas okay siya kung dalawang bata, dalawang adult. Ayan dyan si Liam. Kaya medyo tahimik lang ako kasi natutulog pa ito. Dito na yung aking workstation. May TV tayo dito. Siyempre, may balita para feeling ko nasa Pilipinas pa rin ako. Ayan. Wala tayong cabinet, eh, no? At least, meron tayong sabitan dun para kapag ako pala ay naglaba. So, ito po yung ating na-book na Airbnb. Hanap lang kayo sa app.
mas maganda maghanap ng mga magagandang Airbnb na places kapag sa cellphone kaysa sa desktop. I hope you guys don't mind I'm doing this right now na naka-mommy duties ang mommy kiss ninyo, but I really want to share with you how much is the total cost na nagastos namin mula nung kami ay nanggaling sa Malabon papunta sa Hong Kong. Okay, so hindi pa po kasama ang plane ticket dito ha, pero ayan po siya, 11,734. So round off na lang natin, 12,000 papunta pa lang doon. Hindi pa pala kasama dito yung Airbnb na pinagstayan namin. Ang ganda, o oh, diba? Hindi ko na lang sisend yung link ha. Kasi alam niyo naman yung sitwasyon ng Airbnb doon sa ano, Hong Kong. O basta mag-search kayo dito sa phone. Mas okay mag-search sa phone kasi mas magaganda yung deals na nakikita kayo sa desktop. Anyway, so the total cost is 43,487 pesos. So yun po siya. Napakamahal na accommodation, pero ang ganda ng pinagstayan namin kasi kompleto sa lahat ng amenities, tapos sa Wan Chai area kayo magstay kasi ang lapit niya sa lahat, ang lapit sa Disney, sa Ocean, basta ang lapit niya sa lahat, very very accessible lahat ng areas na pupuntahan ninyo. So that's it for today's video. Sana nag-enjoy kayo. And syempre, mga susunod na video natin ay yung mga ginawa na natin sa Hong Kong. Abangan niyo yan ha. And I will see you on the next one. Bye!